Hello, good morning. Welcome back to my vlog, Evelyn Sintillas in Japan. Good morning. Umuulan na naman ngayon. Ito papasok ngayon. Duty ko is 8:30 to 5:30. Ito kain tayo. Almusal. Kahapon tapos na ang day off. At duty na naman ngayon. Yan. Walang katigil-tigil ang trabaho. Init. Maulan na naman. Hindi naman malakas ang ulan. Buti na lang kasi ang hirap magbisikleta pag ulan. Kasi. Ayoko talaga mag-raincoat. Nakakaano ba? Mainit pa. Sige mga friend, at tapusin ko muna, kakain muna ako kasi na alas 7 pasado na. 7:30 ako alis. Sige, see you later. Papunta na ako sa baba. Dito na ako. Malapit na. Umuulan. See you later. All my friends. Tapos na ang trabaho. Pauwi na. Yan. Umuulan. Ang lakas ng ulan. Yan. Grabe. Lakas talaga ng ulan. Sige. See you later. Hello my friend, welcome back to my vlog. Nakarating ako ng bahay. Lakas ng ulan, grabe. Napagod ako ngayon. Palagi naman pagod. Sige, alis muna kami. Bili kami ng bigas. Wala na kaming konsumo. Wala na kaming bigas. Wala na kaming makain. Grabe. Sige pa, ulan pa. Ulan pa more. Araw-araw na lang ulan. Sige, alis muna kami. Hello mga friends, andito na kami sa bahay. Ito yung binili kong bigas. 10 kilos yan siya. Mag 3,000 yen. Sa tubig. Ayan, ang pangtrabaho ko, 500 yen lang siya. Pangpaligo ng mga matanda. Kailangan kasi. Saka yan. Meron. Sabon panlaba. Ito yung pabango sa damit. Saka yun, sabon panlaba. Chucky. Bumili na ako ng Chucky. Baliktad. Chucky. Saka yung biscuit pantrabaho. Ayun lang. At saka ito, noodles. Noodles yan. Ito mo lang to, 78 yen. Yan. 78 yen. Ayan yung ulam. Ayun, bumili na ako ng blueberry jam. Yan po ngayon. Ayun, nagluluto ang aking anak. Gutom na po kami. O sige, kain muna tayo. Sige. Tayo. Ito yung aking chopstick. May chopstick yan. Yan ang aming ulam. Ang leftover. Sorry. May gunting. Ito pala yung ginagamit ko. Maliit na tripod. Yan siya. Ginagamit ko. Sige, kain na tayo. Kain muna tayo mga friend. Gutom na. Karating lang namin. Bumili ng bigas at saka yung kailangan sa bahay. Sige, bye-bye.
Hello to all my friends. Tapos na kaming kumain. Ayan, taob ng aming rice cooker. Wala na kasing kanin. Konti lang yung natira. Sakit ng ano ko yung gilagid ko na maga. Sa init siguro. Ayan, grabe. Ulan ng ulan dito. Buong araw. Bukas na naman ulan. Ako, walang katapusan ng ulan dito. Grabe, mag-ano na kasi. Mag-change na siya ng climate. Ano na, summer. August, dapat nga, July, mainit na eh. Kaya lang, ulan. Kaya yun, laging ulan. Bumili pala akong payong kanina kasi ano, yung isa kong payong, sira, hindi siya mailak pag i-ano mo siya, yung i-ano mo yung handle niya. Nasira ba, ayaw na maalak. Kaya bumili ako yung ano siya, yung pwede siya sa ulan, pwede sa init. Yung ano siya, yun. Dalawang purpose siya magamit. Pwede sa ulan, pwede sa init. Ayun ang binili ko. Mura lang din naman, 990 yen. Yun, binili. Kasi nga, pag bili kang mahal, di ba? Pag itapon mo, sayang. Maganda na yung bibili ka ng mura. Kasi pag itapon ko mo, hindi ka masayangan. Di ba? Nasayangan talaga ako sa pagtapon ng gamit kasi ano, iniisip ko nagtapon ako ng pera. Kaya yun, sa tapos ng kumain, yan, napagod. Busy kanina, kukuha sana ako ng video sa aming trabaho, kaya lang, napaka-busy talaga kanina. Kulang sa tao. Kulang talaga sa tao. Marami kasing may mga day off, ganon. Ganon din naman kami din pag may day off, di ba? Kulang din sa tao. Kaya yon, busy talaga kanina, sobra. Hindi ko sobrang pagod. Nagpaligo ako kanina umaga. Tapos yung bumili din ako ng short, 500 yen lang siya. Para sa sa aming trabaho, pag nagpaligo ng matanda, kailangan kasi yung mahabang shorts ba, hanggang tuhod. Hanggang tuhod. Yon, ang binili ko kanina para may mapalit-palitan ng ng shorts. Marami naman akong t-shirt. Okay lang. Ayun, eto, okay na siya, tapos na. Yung pala kahapon, yung sinabi ko na yung sa aircon na nagpakabit. Ang mahal na ba yan? Ano na pala, may nagamit pala sila doon, yung cover. Kaya naging mahal. Kaya yun. Pasensya na po. Kaya pala naging mahal kasi may kulang. Kaya naging 2 lapad mahigit ang bayad. Mahal-mahal, no? 2 lapad mahigit, magkano na sa Pilipinas? 8,000. 4,000 kasi siya. Magiging na siya, 9,000. Kabit lang. Yun. Kaya grabe, mahal. Okay, 10 minuto na ba? Baka tataas na to. Tsaka bukas pala, panggabi ako bukas, night shift. Tapos sa linggo, pupunta pala kami ng ng Costco. May mag-sponsor. Magbibili ng mga stock sa bahay. Bibili ng toilet paper, tissue paper, shampoo, conditioner, body shampoo. Kasi pag bumili kami niyan, aabot ng lambuan na stock. Kaya kailangan bumili doon. Mura lang kasi pag bumili ka. Kasi na siya, family size na talaga siya. Ayun, sa sabon kasing ginamit ng panlaba, wala kasi doon, kaya hindi kami makabili. Kaya yun, dito na kami bumili kasi naubusan na kami ng Kasi palagi kami nagsampay sa loob ng bahay at nangangamoy siya. Kaya ang binili namin yung hindi mangamoy. Kaya yun, sige po, maaga na po ako matulog ngayon kasi duty ako bukas, night shift, mahabang oras, 16 hours. Kaya need ko na mag-rest ngayon at maligo muna bago matulog. Ngayon, sige mga friends, maraming salamat sa inyong lahat at saka wait lang pala ha kasi ko mamaya. Ang sunod nito is shout out. Sunod nito. Wait lang. Sige, bye-bye. Shout out po mga friends. Wait lang ha. Shout out to Konko Bonsai. Tata Riza, kapatid ko. Inday Jean Vlog. Vince Jewelry. June A. Tambayan. Mitch Liz. Kiteves. Motiara Ramadhani. Farmless. Farmer TV, Irfan Hunter,
Simply Grisel, Inday Mamag Vlog, Mang Ins, Moises Journey Vlog, Kajoni TV, PD Boy, hi my friend, Pangs TV, Honey B. Lopez, Mami Bis Garden, hi Mami Bis, Dini Ako, Regina Bilarminog TV channel, Mayan Batino, Leah and Rollis Vlog, Aming TV, Libot Tutorials, Heritage Chicken Farming, Camera Wedding Kamar, JC Boy Official, Komando Sayor, Sir Boy Peralta, shout out po, Lizan Dizaye ba? Sorry kung nagkamali ako ha. Tita Vlogs, Manokotay Otang. From, from Jingo, Magdadaro. Hi sis, salamat sis. Manokotay Otang. Jingo Guapa, Salakan Vlogs, Jingo Magdadaro, Dainsky Vlog, sa Coverin Channel, Maribel Magbanua, Joy Jardine, Mang Juan's Kitchen, Special Mother's Activities, hi sis, nice to meet you. ELR Exclusive, Jing Ibanez, Lane Mate ba siya? Pasensya na po. Dahil talaga ako maano mag-pronounce. Sabtili, Alfredo Calo Vlog, Taga Bukid Farm Vlog, Aya ORG, Barbie's TV Channel, and Matahimik by Coach M. Ito po, shout out sa inyong lahat at saka yung sa sunod naman po, yung iba, kung yung hindi ko pa po na-mention ngayon, sa next vlog ko na naman po mag-shout out. O sige po, maraming salamat sa inyo, sa aking isang walang pagsawang panonood sa aking video. Sana hindi kayo magsawa ha. Panoorin nyo. Short video lang to palagi. Short video, always. Kaya ginagawa ko siyang short para hindi kayo mapagod manood. At saka maraming salamat sa inyo sa pagtulong nyo sa akin at sa pag-subscribe ninyo sa akin. At maraming salamat po sa inyong lahat, and more blessings to come sa ating lahat. At God bless you all and thank you. Bye-bye. Love you all. Bye-bye. Good night.